Hello guys, good evening sa ating lahat. So ngayon guys, medyo maganda pa yung panahon dito sa Visayas. Ayan guys, maganda. Walang ulan, walang hangin. Ito sa pasyalan. Pero balitang-balita ngayon guys sa news. Balitang-balita sa news. At TV at sa internet ay may darating daw na bagyo. Dapat ready tayo lahat. Kailangan na ready na yung mga gamit natin sa parating na bagyo guys. At kung sakali dumating yung bagyo, ready na tayo, di ba? Dito sa Southern Visayas. Yan guys, ang pasyalan guys. Wala pang ulan, wala pang hangin. Kasi sabi sa news guys, nasa Martes daw ang bagyo. Lunes pa lang yun. Nasa Martes pa daw ang bagyo guys. At sigurado bukas magsisimula ng kanyang ulan guys. At ang bagyo guys, malakas daw to at tatamaan ng Visayas, Southern Visayas. Dito sa Masin. Ayan guys, oh. Ang ganda-ganda ng araw ngayon, gabi ngayon. Wala masyadong ulan, walang hangin. Ayan guys, ang ganda ng gabi ngayon kasi walang ulan, walang hangin. Ayan guys, at mag-ready na tayo guys kasi pagdating ng ulan baka hindi na tayo makalabas at hindi tayo makalabas sa ulan. Siguro bukas maramdaman natin yung ulan guys. Ayan guys, ang ganda-ganda pa ng gabi ngayon guys. Wala pa masyadong ulan guys. Pero bukas Lunes magsisimula na to. At sana maging always ready tayo kung sakali dumating yung bagyo. Thank you very much sa lahat. Sana makatulong sa inyong videos na to. Paki-subscribe naman ang ating YouTube channel. Thank you very much guys. Like and share at paki-subscribe ang ating YouTube channel. Thank you very much everyone. Thank you everyone. Guys, thank you very much at paki-subscribe. Maraming salamat.